So, ayan, mukha tayong tanga. Hi Amiga! So, nagbabalik tayo with another review na naman. So, ayun, ang review natin is nonetheless itong Lash Lift. Lash Lift! Yan. So, I got this one for 300 plus pesos. Pero, less than 350 naman siya. And, free shipping siya kasi meron akong discount. Yeah, taho! So, ayun guys. Naka-sealed siya and it came here with a bubble wrap na lalagyan. Kaya sobrang sealed. Yung hindi mo kailangan i-bubble wrap yung product. Nandun na siya mismo sa lalagyan. So, good job. Ay, meron tumuturog sa loob. Ah, may pocket chain pala sila. Ay, cute. Oh, galing naman ng shop na to. So, ayan, 308 lang siya. Sobrang mura. And, hindi ko na makita dito kung ano yung shop. So, I will link it down below. Or, comment na lang kayo sa comment box para maalala ko. So, ayusin ko muna itong buhok ko using my headband para hindi masyadong magulo yung buhay natin sa paglalagay ng lash lift, no? So, pasensya na kayo sa aking forehead. Ganyan talaga. Palipara ng aeroplano eh. Landing na lang ang lang. So, sa box niya, naka-plastic pa siya kaya glossy. And maganda, maliit lang. Nakalagay lang for 4 firm lotion, 1 glue, plus 5 size lift pads, plus cleaning tool. Tingnan mo. Baka madumi na naman. Ayan. Open na natin. 1 month na to na sa akin. Mga ganun, 1 month. Nakatabi lang siya dito sa mga re-review ko. Kasi, madami ako natambak na video. As you can see, yung last video ko yung kulay pa yung buhok ko. So, hindi tayo consistent sa pag-upload. At pag e-edit, nahihirapan ako mag-edit. Masyadong naiipon yung videos ko. So, ayan siya. Wala na siyang cover. Mas kita mo na yung detail niya. And, sa likod. So, basahin ko lang yung nasa likod niya. Direction for use. 1. Use the cleanser solution number 4. Bago ko basahin pala, buksan ko na kasi para alam ko kung ano yung pinagsasabi nitong packaging na to. So, hirap na naman na. Ano ba to? Ayun. Wala kasi sa bundok na ito eh. Pasensyahan niyo na ako. Ang cute. Sobrang ang cute ang shala. Nakakainis. Ayan o. So, mahal kasi magpa-lash lift. So, kung carry naman to, bakit hindi? Kung carry naman mag-isa, bakit hindi, diba? Pero, let's see. Kung carry. So, ayan yung nasa loob niya. So, isa-isay na natin siya mamaya. So, number 1, use the cleanser solution number 4 to remove the oil dust makeup residue. Number 4. Okay, meron naman siya 1, 2, 3, 4. Yan, number. So, okay. Okay, and then nakatakip din siya. Very, very sealed tayo. Wala tayong magaganap na leakage. Wow, leakage! Quiz lang nung high school, leakage. Tsaka college. Kuha muna ako ng cotton pad. Cotton pad pa. Happy lang naman yung kukunin. So, ayan, gamitin natin for mas madali ano lang ako. Kuha ako ng cotton swab. Hindi natin. Walang amoy. Okay. So, wala naman ano to kasi hindi na ako nagmamaskara na sa bahay lang ako. So, ang matatanggal niya ay yung mini foundation kong nilagay. Pads. Oh, so, ito siya yung nasa maliit na box.
Okay. Let's see. Ang cute talaga. Ang shala. Parang wala lang. Mukhang mamahalin din. Ito yung itsura ng iPad. Doon tayo sa pinakadulo ng iPads nila. So, ito mas manipis to. Si S. Small siguro. Small. Okay. Okay, pwede na ako mag-eyelash lift. Sure. So, ayun. Yung S yung kinuha natin. Kasi masyadong nalalakihan. Ayoko na masyadong malaki. Gusto ko yung sakto lang. Pero hindi nakaka-distract. Okay, lalagyan muna ako ng blue. Then, after that, itataas ko na lang yung aking eyelashes. Because hindi ko kaya mag-multitask. Baka hindi umakyat to. Ganun, ganun. And tinataas ko lang siya gamit yung cotton swab. Medyo hassle kasi natanggal yung mismong pad. So, yun guys. Nagawa ko na siya. And lahat nakakapit na. Wala nang konti pa. Ito lang isa na lang talaga. Ito. Yan na yung problem ko. But I think okay na. So, ganyan yung nakakapit. So, after that, let's have number 5. Use a firm lotion, number 1, on the eyelashes, and then cover your eye with a plastic wrap. Wala akong plastic wrap. Number 1 yung firm. Okay? So, meron tayong another cotton swab dito. Tama. So, same sila ng lalagyan. So, ito yung firm, yung medyo white-white. Ayan. May lid yan, natanggal ko lang. Pasensya na. So, dip ko na lang ulit. Then, yun na yun. May maamoy ito. Parang yung pangkulat literal sa buhok. Ganon. So, careful na lang na makalagyan yung mismong eyes nyo. Fixing number 2 on eyelashes, then cover your eyes with clean wrap. Okay, pagkatapos po na ito, walang time na nilagay ha. Lalagyan ko ng fixing agent after another 10 minutes. So, try ko na gawin yung other side para time is gold, you know. Para sabay-sabay silang gawin ko na siya off-cam, then update ko kayo dun sa next step. So, ayan, mukha tayong tanga. Nahihirapan ako sa eyelash glue. Nag-unstick siya. So, yung ating, lagyan na natin ng number 2, yung fixation. Wait lang. At yung kulay blue. Yan. Yan yung color blue. Hindi. Siguro dun ka na lang din. Ay, lumalambot naman na siya. Ay, ang cute. Siguro pag ganyan, i-sure mo din na yung lashes mo hindi na nakadikit. And, namove mo na sila lahat. Ito yung parang yellowish na solution niya. Yun. Paano mo okay siya? Ang dami ng amount yung nakuha ko talaga. Ayos, hindi siya nag-burn sa eye. Ayang bango, saya. Parang, so
massage lang natin para may use naman yung mga dami ko na nagalaw. So, that is that. So, pat dry ko lang, then I will get back to you guys. Oh, mahirap naman. So, ayan, nag-public tayo guys, and we are done after 1 hour. So, after 1 hour yung both lashes. So, okay, let's give the feedback. So, overall, sa kanyang packaging, it is really nice, convenient, and hindi siya basta-basta matatanggal. So, wala kang problema sa packaging. 10/10 for the packaging. So, for instructions, yun nga lang, wala masyadong clear instructions. Yung oras, syempre, kailangan nakalagay kung anong time, kung anong kailangan gawin, kung kailangan mo ba hintayin matuyo, kung kailangan mong mag-wait ng 5 minutes, 10 minutes, ganyan. Yun lang naman yung concern ko. So, overall, bad sides muna tayo. Medyo mahirap siya alone. Mas maganda siguro kung nakahiga with a friend na maglalagay sa'yo. But, and yung instructions. So, the good side is effective siya. And, yun na yun talaga. Effective siya. And, affordable. Reusable. Unti lang yung nagamit ko sa aking eyelashes for today. And I will update you sa comment section or sa comment section or sa caption box, description box, kung gaano katagal tong maglalast. So, my tip for you is, sa una, paglalagay ng lift pad, be careful and stick mo na siya kasi yun yung foundation mo ng buong process. So, ako kanina kasi hindi ko na siya nahintay na mag-stick pa yung ends. So, yung gitna, okay siya. Then, ginanong ko na. Kaya medyo tragic yung nangyari ditong part kasi hindi na masyadong kapit na kapit yung pad hanggang matapos. So, that's why mas lift siguro tong ano. Tingnan ko nga sa personal kung ano mas. So, ang lift netong isa pataas. Ang lift netong isa pa sideways. So, ayun. So, nakadepende rin kung paano mo kasi i-glue lahat dun sa magiging lift mo. Kaya you need to be careful. So, patuyuin muna sa glue. And yung eyelashes mo patuyuin din muna after mo ilagay yung pad. Then, ano na ba yung next? Yung perm. Ito lang. 1, 2, 4, 3. Yung step niya. Hindi na lang ginawa 1, 2, 3, 4. Ewan kung bakit. So, ayan. 1, 2. I advise you na patuyuin muna bago ilagay yung next step. For manood ka muna ng K-drama before you put it. And then, for the cleanser, ano yung nakuha mo lahat. And try to use cotton swab or spoolie. So, yun lang. For nutrition, number 3, wala naman. Ang bango-bango niya. Ang bango-bango talaga. Parang sunflower ba yun? Sunflower oil. Parang ganun siya. So, lift pads, meron siyang 2, 4, 5 sizes. Kaya 5 pairs. Kaya ngayon ko lang nakita na may sizes pala talaga siya. For cleaning tool, magagamit mo siya sa pag-glue ng iyong eyelashes doon sa mismong product. So, hindi ko nakita kasi ito. Kala ko parang swab lang siya. Kaya hindi ko muna tinignan. Kaya mas madali siyang iganon. Ay, naku. So, maybe I will try this again and I will update you kung ano mangyayari. Overall, I will give this product 9/10 kasi bakit 9 lang? Kinulang sila sa instructions. Instructions ay napakahalagang bagay. So, pag DIY or kahit ano man sa buhay. So, that is a big deal. So, medyo hassle siya.
yung glue na part, yun yung hassle. Pero, I can't complain. Murang-mura siya. Rather than having an eyelash lift. So, ayan siya. So, ito pa sideways siya, sabi sa inyo. And, the next one is pataas naman siya. So, I really like it. Mukhang mas buka yung aking eyelashes, ang aking mata. So, that's about it, guys. Kung gusto nyo bumili, comment down below and I will give you the shop name. Kasi minsan nakakalimutan ko ilagay sa description box yung pinaka-shop name. So, search ko na lang again kapag mayroon naman nagtanong. Wala namang problema. Basta maalala ko na. And, that's it. So, meron naman siyang expiration date and storage life na nakalagay. And manufacturer niya ay China. So, I don't know kung merong fake nito or wala. Kasi, nung first kong nakita to sa isang beauty store and it costs 500 nung una. Ngayon, naging talamak na siya. And, I think it's original naman. Grabe naman. Kung may gagawa pa ng fake na ganito. Pero it works. Nothing stings. Nothing feels uncomfortable. So, yun guys, tatapos na ang ating vlog. So, don't forget to like, subscribe, and comment down below kung may mga kung may mga tanong kayo. And I will respond as soon as I can. So, maraming salamat. Ingat. Ciao. And, papracticing ko lang. Lalagyan ko siya ng ito, yung Better Than Sex Mascara Too Faced. Yan. So, tingnan lang natin kung pag may mascara, naka-lift pa din ba? Kaya niya ba yung mascara? Ganyan. Pahabol lang to na review. Oh my God! I really like mascara. Kaso hindi niya nalilift yung aking eyelashes kapag naka-mascara ka na. Nagiging flat. I love this product. 10 over 10 na pala. Char. Okay. Okay. Oh my God. Okay, this will be very useful kasi ako yung ayoko mag eyelash extensions. It is expensive and nai-irritate ako. Nai-irrita plus irritate. So, ayun. Naiirita lang kasi ako dahil natanggal yung eyelashes ko dun sa last kong ginamit or pinagawang eyelash extensions. So, mabilis lang siya matanggal and mahilig ako magusot ng mata. So, guys, try nyo na to. Or if not, if you're my friend or you're near Sampaloc or kayo na bahala, PM nyo lang ako, try natin to gawin sa inyo. Yun lang.